Hello, good morning. Galing lang po kami ng simbahan, simbang gabi. Ito, dumating na ng bahay. Kayo ba'y nagsimba din ng simbang gabi ngayong araw na to? Mga kabayan, good morning sa inyo. Galing po kami ng simbang gabi. Yung tinatawag natin, Misa de Gallo. Pang ano na ngayon, pang apat na gabi. Kaso nga lang yung isang gabi, bali may isang gabi na hindi ko na buo. May absent. Oo. Hindi ko na buo yung isang gabi dahil hindi ako nakagising ng maaga. Napagod ako. So, nalit ako. Pero, nakapunta rin ako ng simbahan. Oo. Tapos, sandali lang bumalik na. Parang punta ng simbahan, nakahawak sa simbahan. Pero, maya-maya, natapos na. So, bumalik na lang ako. Dahil, yung gabi na nga, yun, super sakit talaga ng ulo ko. Tapos pagod ako. Yun, hindi ako nakagising. So, mga kapatid ko, buong-buo talaga nila. Kung sa bagay, hindi pa natatapos ang simbang gabi. Pang-apat pa ngayon na araw. So, sana matatapos ang simbang gabi. Bukas ng gabi parang panglima na rin na panglimang simbang gabi. So sana tuloy-tuloy pa rin ang pagpunta namin doon sa church. So good morning sa inyo. Sana po magsimba tayo para sa mga kahilingan natin sa sarili natin. Tapos, pagdasal din po natin ang bayan natin na walang mga problema. Tapos, yung pamilya natin na maging buo, yung mga anak natin na maging magalang sa mga magulang sa atin. Tapos, yung bansa natin, sana tuloy-tuloy na ang paglalago ng bansa natin. At higit sa lahat, yung namumuno sa atin, yung presidente natin, lagi natin ipagdasal dahil nandyan na nga po siya sa katandaan. Pa nakikita natin na ngayon lang, parang nakikita natin na ngayon lang lumalago ang Pilipinas. Maraming project na nakikita natin, ibang-iba kaysa mga dumaan na mga official ng gobyerno. Nakita natin na sa buong Maynilaan, maraming project talaga. Hindi lang dito sa Maynila, sa iba't ibang probinsya, makikita natin. Nakikita naman natin yung SEA Games, 'di ba? Marami pinupuri tayo ng mga iba't ibang bansa, lalo na yung mga foreigner na pumupunta dito sa atin. Dito sa Maynila, sa Pilipinas, maraming foreigner ang nagpupuri sa atin. Pero, minsan din kasi mayroon mga kapwa natin Pinoy na lagi walang nagawa kundi naninira lagi, sinisira niya ang sariling bayan natin. So, sana tayo magkaisa para sa bayan natin. At lagi tayo humihingi ng tulong sa itaas na sana pagkaisahin tayo. Tapos yung mga OFW na nagtatrabaho sa ibang bansa, sana maging ayos din ang kanilang mga kalagayan.
konting tiis lang para sa pamilya natin, bawat pamilya. Kasi tayo dyan pumupunta, kung hindi saan pupunta ang pinaghirapan natin, papunta naman sa pamilya natin. Yun lang po, maraming maraming salamat. Sana nakarelate din kayo ng sinishare ko ngayon. Maligayang simbang gabi. Salamat po. Good morning ulit.